mula sa ATI Bicol Pili Kangaring Sur. Ito ang ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon. Narito ang news update sa araw na ito. 6,000 magsasaka nakatanggap na ng farm machinery mula sa RCEF. Live na makakasama natin Regina Carla Padre ng ATI Bicol. Masayang ibinalita ng Department of Agriculture Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o DA-PhilMec na humigit kumulang 6,000 magsasaka ang nakatanggap na ng dose-dosenang mga makinarya sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF. Ayon kay DA-PhilMec Director Baldwin Halyarina, 36 na mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka ang nakatanggap na ng 13 rice combined harvesters, 12 4-wheel tractors at 2 mechanical rice transplanter. Ang mga makinarya ay bahagi ng unang tranche na nagkakahalaga ng 2 bilyong piso ng kabuuang 5 bilyong budget ng RCEF sa mekanisasyon. Target ng pondo na makakuha pa ng mga makinarya gaya ng hand tractors, rice reapers, precision seeders, walk-behind transplanters, riding-type transplanters, floating tillers at rice mills. Ang RCEF Mechanization Component sa pamumuno ng aming ahensya, ang Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, ay patuloy pa rin sa pagsusuri at pamamahagi ng iba't ibang makinarya para sa ating mga magsasaka. Sa katunayan, nagsimula na ang distribution ng iba't ibang technology sa Central Luzon. Inaasahan din na sa mga susunod na linggo ay magsisimula na ang machine distribution sa iba't ibang probinsya at maging dito sa Kabikulan. Ang 5 bilyong pisong programa ng mekanisasyon ng RCEF ay bahagi ng taunang 10 bilyong pondo ng RCEF na nilikha sa ilalim ng Rice Tariffication Law upang mapahusay ang sistema ng pagsasaka gamit ang iba't ibang makinarya. Balik sa iyo, Nida. Carla, ang mechanization ay isa lamang sa mga components o bahagi ng RCEF, tama? So, ano pa ba yung mga ibang components nito? Oo, Nida, isa lamang ang mekanisasyon. Ang iba pang 3 bahagi ng RCEF na may kaukulang budget sa loob ng 6 na taon na nagsimula noong 2019 ay ang pamamahagi ng mga binhi ng palay na may nakalaang 3 bilyon, pautang para sa mga magsasaka ng palay na may pondong 1 bilyon, at ang para sa mga kahusayan at kasanayan na may 1 bilyon ding pondo. Nida? Maraming salamat, Carla. At yan po ang news update sa araw na ito. Ako si Nida Hagos para sa ATI Bicol #Sarabay Channel News Update. Magandang hapon.